good morning. For today's video, mag-react na lang po ako regarding yung sa Jollibee towel na yung chicken, instead of chicken na isa-serve, towel po yung na-serve ng one of the Jollibee branch sa Manila. I think former Jollibee crew din po ako, so alam ko po yung history ng Jollibee since I think way back 2002. Nung 4th year college pa ako, while nag-aaral ako, nagpa-part-time job ako sa Jollibee every day, 4 hours a day, like day shift ako in the morning. So ang alam ko talaga ang Jollibees, they have the highest standard of when it comes to food, yung time of cooking of the chicken, tapos yung pag-serve ng food, dapat may time. Ganun sila ka-standard tsaka kabilis. Tsaka kaya nga nagtataka ako kung bakit ganun na lang yung lapses sa isa sa mga service crew. Siguro nagmamadali siya. So better not judge Jollibee because Jollibee, ang dami niyang natulong na service crew kagaya ko ng mga estudyante na gustong mag-aral ng kolehiyo at walang pangtustos. Alam niyo na, malaking tulong na rin si Jollibee. So yun yung yung point of view ko lang, yung opinion ko, kasi imposible talagang, alam mo yun, makalusot. Hindi ko naman alam kung paano nangyari. Siguro night shift or kasi by shifting yan eh. Alam ko every 4 hours yung sa time namin, every 4 hours yung shifting ng trabaho, kasi granted na each service crew 4 hours lang talaga sa amin nung time na yon, 2002, given sa, I think na remember ko sa Zamboanga main pro branch ako dati naka-assign. Na-hire ako as cashier and then at the same time dining crew. Na-assign ako una sa dining crew, yung paglilinis, tapos na-transfer din sa cashier. So, sa cashier, nasa likod namin yung mga nagluluto ng chicken, yung mga spaghetti sa pasta station. So, tinatanong namin kung, bawa, pasta, ready na ba yung pasta na isa-serve, ganun. May mga talaga timer kung ilang minutes iluluto yung chicken, ilang batch. Ganun sila ka, very strict standard yung ng Jollibee, yung rules. Tsaka hindi basta-basta makakapasa while interview pa lang. Gustong-gusto nila i-hire yung mga quality student, yung alam nilang matatalino, marunong mag-follow ng instruction, ng time. Ganun. Kaya nagtataka ako kung paano lumusot, nagka-lapse yung isang service crew na, ewan ko kung totoong si service crew talaga ang may mali or there's something, hindi ko alam kung may galit sa Jollibee branch na yun, na manager, hindi natin alam yung story behind. So, yun lang yung reaction video ko regarding that. Kasi nga, in my own opinion, imposible first time nangyari sa Jollibee. Actually, Jollibee sikat na rin siya abroad, like Hong Kong, ibang bansa pa, marami na kasi Jollibee. Like sa Hong Kong, marami na siyang branch kasi nag-work din ako sa Hong Kong for how many years? For 8 years. Tapos, ang dami ng Jollibee. Famous na rin yung Jollibee sa ibang bansa, sa mga Chinese, local Chinese dun sa Hong Kong, tsaka sa mga foreign, like mga Americans, kilala na rin yung Jollibee anywhere around the world. Kaya, imposibleng mangyaring ng, alam mo yun. Tsaka nung nalaman ko napatulpo si Jollibee, ha? si Jollibee na once lang na nagkaroon ng lapse. Siguro in totality may negligence talaga yung service crew. Siguro siya, yung pagod pa siya galing sa school, or hindi natin alam yung background na nangyari. Kaya yun, may nalusot na isang tao. Kasi alam ko by batches talaga yung chicken na hinuhulog sa yung lalagyan. Alam ko malalim yan yung lalagyan ng manok. Tapos by batch yan. Totally galing yan. Alam ko prepared na yung chicken na galing sa freezer, tapos frozen na yan sila, tapos ihuhulog na lang yung chicken sa deep fry ng manok. Yun, tapos by minutes, syempre tutunog yan pag ready na. Tapos yun, ang alam ko talaga, pag once ang chicken hindi na siya sa oras na time na kailangan ma-serve sa mga tao fresh, tinatapon na talaga nila. Kaya nagtataka nga ako kung bakit nangyari doon. Yun, pag hindi na fresh yung food, kasi Jollibee is very particular sa quality. Pag hindi na siya fresh, like ayaw kasi nilang mag-serve ng dry na chicken. Gusto nilang mag-serve ng juicy-licious chicken joy. Yan talagang pinakaalam ko. Tsaka yung french fries, pag once hindi na rin siya fresh,
At saka, wala na siya sa standard of limit of time for serving. Tinatapon na rin siya. French fries. Lahat ng pagkain na hindi na siya sa oras ng, yung parang fresh na kainin customer, tinatapon na talaga. Kahit nga, iniisip ko, ang daming nagugutom around the world, bakit tinatapon yung food sa Jollibee? Ganun talaga po yung standard nila. Nalala ko pa nga dati, may mga empleyado, service crew na nasasayangan talaga silang itapon yung food, kaso wala silang magawa kasi ganun talaga. Binabantayan nga kami ng manager namin na, no, itapon nyo yan. Tapos tinitingnan pa ni manager kung saan tinapon yung food, ganun. Kasi nga, gusto talaga nila to make sure na tinapon at walang reklamo na pinakain ng panis sa customer. Ganun, ayaw nila ng ganun totally. So, yun nga, na-shock talaga ako sa mga nangyari ngayon kay Jollibee. Siguro sa dinamit-dami ng mga branches at busy na talaga sa Manila. Ang daming tao kaya nagmamadali siya. Hindi niya na napuna, na towel na pala yung nahulog niya. O, ganun, mga ganun. Kasi alam ko every 4 hours lang talaga ang shifting. After ni isang service crew, iba na naman. Kaya yun. Tataka nga ako. Kaya nga siguro may lapses sa service crew. Hindi naman totally na sira talaga yung pangalan ni Jollibee. Kilala si Jollibee around the world. So, ang hirap na yung trust na binigay ni Jollibee sa lahat ng tao, yung pagkain niya, quality food, mahirap talaga sirain kasi totoo, quality naman talaga binibigay ni Jollibee. Tsaka, alam namin, kasi nagtrabaho kami, alam namin mga crew, kung paano ginagawa yung food. Actually, ready na yan to serve. Kahit yung sa Hong Kong, dinideliver nila from Pilipinas to Hong Kong. Ready na yan siya. As in, nakatimpla na. Nasa parang ziploc bag yan, I think. Tapos, dideliver nila sa Hong Kong. Then, dun lulutuin na lang. Kasi, dun na dito tinitimpla sa warehouse sa Philippines. Tapos, dideliver sa Hong Kong. Kasi, alam ko yung food na galing sa mga store is galing yan sa warehouse ng Jollibee. Dinideliver lang nila. So, imposibleng galing po yun sa warehouse yung towel na yun. For sure, baka towel yun ng service crew na nagluluto, tapos hindi niya po na ganun. Or hindi kaya, iba kasi naka-breadcrumb siya eh. Pero hindi natin ano yung story behind. Kasi wala naman nakita. Although siguro may camera naman sa loob. Pero yun lang talaga ang opinion. Kaya, kahit anong nangyari sa mga balita, ganyan, kakain pa rin po ako sa Jollibee. Kung may pera, yun. Kakain pa rin ako ng chicken joy sa Jollibee kasi juicy. Kasi kung ikumpara ko sa ibang chicken na nagbebenta, like, may nakain kasi akong chicken na ayaw ko i-mention na brand name ng company. Famous siya na chicken, I think, famous siya. Letter K yung starting niya. Kumain ako ng chicken last time, sinerve nila. Very dry yung manok. Tapos hindi ko talaga nagustuhan yung lasa. Kung i-compare ko sa ibang mga, alam mo yun, chicken companies, masarap pa yun po si Jollibee. Si Jollibee pa rin ang babalik-balikan ko ng Chicken Joy. O hindi ba, kung wala namang Jollibee dito, edi crispy chicken yung nagbebenta sa side. Or hindi ba ako na lang kayo luluto ng chicken, no? O sige, yun lang po guys. Thank you for watching. Hope you like my video. Bye!